sa South Africa bumulusok sa tubig. Buhay pa kaya ang piloto ng aircraft? Naku, ang iba pong mga detalye sa balitang yan, aming ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Mathay. Ako si Nina Richie Alagaw Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Biyernes. China Coast Guard vessels na mataang naghihintay malapit sa Manila Bay. Ang dahilan, alamin. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at South Korean President Lee Jae-myung nagkausap sa telepono. Japanese Emperor Naruhito nagsalita sa ika-80 taong anibersaryo ng World War II. US President Donald Trump umaasang magiging matagumpay ang pagpupulong nila ni Russian President Vladimir Putin sa Alaska. At Boeing aircraft sa Taiwan sumadsad ang pakpak sa gitna ng landing nito sa airport. Namataan po ni maritime expert Ray Powell ang isang China Coast Guard o CCG vessel na naghihintay malapit sa Manila Bay. Ayon kay Powell, binabantayan ng CCG Vessel 3306 ang BRP Cape San Agustin ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na makalabas ito ng Manila Bay. Giit ni Powell, desidido ang China na harangin at eskortan nito ang mga barko ng Pilipinas na maglalayag patungo sa direksyon ng Bajo de Masinloc. Higit pa rito ay ineskorta naman ng CCG Vessel 5303 ang BRP Datu Matanam nang papabalik na ito sa Sual Fishport sa Pangasinan. Galing ang BRP Datu Matanam mula sa pagpapatrolya sa Reed Bank, Iroquois Reef at sa mga base ng Pilipinas sa Lawak at Patag Islands. Samantala, na-monitor din ng maritime expert ang deployment ng Chinese research ship na Xiangyang Hongtian sa Bajo de Masinloc. Hindi naman tiyak kung ano ang layunin ng research vessel sa lugar. Ngunit kilala ang research vessel na kayang magsagawa ng deep sea surveying, resource exploration at mag-deploy ng autonomous underwater vehicles. Sa ngayon, wala pang pahayag ang Philippine Coast Guard hinggil sa pahayag ni Powell sa issue. The Philippines bears no responsibility for the collision between the Philippines Liberation Army Navy vessel and the China Coast Guard vessel in Bajo de Masinloc. Yan ang naging pahayag ng Department of Foreign Affairs o DFA Secretary Maria Teresa Lazaro sa banggaan ng dalawang barko ng China noong August 11. Matagal nang nababahala ang kagawaran sa mga mapanganib na maniobra ng China laban sa mga barko ng Pilipinas. Nangyari ang insidente sa gitna ng pamamahagi ng ayuda ng Philippine Coast Guard at ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa mga mangingisda sa Bajo de Masinloc sa ilalim ng Kadiwa Program. Sa kabila naman ng harassment ay nag-alok ang PCG ng medical aid sa mga nasaktang CCG crew members mula sa trahedya. Nagkausap sa telepono sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at South Korean President Lee Jae-myung. Sentro ng kanilang pag-uusap ang pagpapalakas sa strategic partnership ng Pilipinas at South Korea. Kapwa ring nangako sa isa't isa na paiigtingin ang pagtutulungan sa aspeto ng kalakalan, depensa, seguridad at pagpapalitan ng kultura. Pinasalamatan naman ni PBBM si Lee sa naging suporta ng South Korea sa advokasya ng Pilipinas. Umaasa rin ang Pangulo na makakausap niya ng personal si President Lee sa sidelines ng 2025 Asia-Pacific Economic Cooperation sa Oktubre, kung saan ang South Korea ang punong abala. Nakikipag-usap ang Pilipinas sa Estados Unidos kaugnay sa planong pagpapatupad ng 100% na buwis sa semiconductors at computer chips. Sinabi ni Philippine Ambassador to the US, Jose Manuel Romualdez, na lubos na naapektuhan ng tariff policy ni Trump ang dalawang malalaking export industries na Manila. Ikinababahala rin ng kalihim ang magiging epekto nito sa semiconductor supply chain sa buong mundo. Sa ngayon, nakikipagnegosasyon ng Pilipinas sa magkaroon ng exemption sa taripa. Ang Pilipinas ay pang-siyam na pinakamalaking chip exporter sa buong mundo.
Ngayon, ang United States Immigration and Customs Enforcement o USIS ang 69 na mga Pilipino ayon sa Department of Foreign Affairs o DFA. Sinabi ni DFA Undersecretary Eduardo De Vega, kasalukuyang pinoproseso ng ICE ang kaso ng mga naturang Pinoy na unang inaresto sa mga serye ng immigration crackdown ng Washington, D.C. Sa kabila nito, nakaalalay ang DFA sa mga Pilipino sa pamamagitan ng pagkakaloob ng legal assistance. Sa ngayon, wala pang nangyayaring deportation pero wala rin sa kanila ang ipinadala sa ibang mga bansa. Asahan na ng mga motorista ang dagdag bawas sa presyo ng oil products sa susunod na linggo. Batay sa 4-day trade sa world market, maaari madagdagan ng 50 sentimos ang presyo kada litro ng gasolina. 70 sentimos naman ang bawas sa diesel habang piso ang posibleng rollback sa presyo ng kada litro ng kerosene o gaas. Ayon sa Oil Industry Management Bureau, epekto ng inaasahang pagtaas ng produksyon ng langis ng mga miyembro ng OPEC Plus sa susunod na buwan ang mixed oil prices sa susunod na linggo. Susunod, Emperor Naruhito may mensahe para sa ika-80 anibersaryo ng World War II. Military activity ng South Korea sa North Korean border pabawasan na. At US President Donald Trump maganda ang kutob sa nakatakdang pagpupulong nila ni President Putin. Mga balitang yan at iba pa ring mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Running gets back. Hey, netizens! Get ready to run and win at the NAG25 Family Fun Run 2025. Happening this August 23 at the Philippine Arena Complex. Compete in the 5-kilometer or 10-kilometer race and get a chance to win cash prizes. 10-kilometer top finishers, male and female. Third, 2,000 pesos. Second, 3,000 pesos. First, 5,000 pesos. 5-kilometer top finishers, male and female. Third, 1,000 pesos. Second, 2,000 pesos. First, 3,000 pesos. Don't miss your chance to race and take home the prize. Scan the QR code to register now. Join us as we cover the Metro Manila Business Conference 2025, where leaders, entrepreneurs, and local champions gather to shape the future of business. Trade, technology, and tourism, napakabilis ngayon dahil dun sa technology. So businesses na-oblige silang mag-innovate. If you make our tourist areas attractive, then more investors will come and do business here. We cannot rely on the usual sources, so we need to start building our own local suppliers. We want to cover the whole of Philippines because we want to hear the voice of all the business sector in all the areas. Open for business. Ang bawat pagkain siguradong may kwento, lalo na ang mga ipinamana pa at inabot na ng dekada-dekada. Namnamin ang lasa ng mga pagkain may nakabubusog na kwento. Isa-serve na ang Savoring Stories sa LTE. Love, Tony Pet, and Everything. Monday to Friday, 7 a.m. sa Net 25. Nagbigay-pugay ang Japan at inalala nito ang mahigit 3 milyong nasawi sa World War II sa paggunita ng ika-80 taong anibersaryo ng pagsuko ng bansa. Sa national ceremony sa Tokyo, tinatansyang nasa 4,500 officials at mga pamilya o kaanak ng mga nasawi ang nakiisa sa moment of silence.
Pinahayag naman ni Japanese Prime Minister Shigeru Ishiba ang pagsisisi sa naganap na digmaan at anya, ang nasabing digmaan ay isang pagkakamali. Inaalala rin ang trahedya noong panahon ng Japanese militarism. 先の大戦から80年が経ちました。今では戦争を知らない世代が大多数となりました。戦争の惨禍を決して繰り返さない。進む道を二度と間違えない。あの戦争の反省と教訓を今改めて深く胸に刻まねばなりません。Wawakasan na ng South Korea ang ilang military activities nito sa border nito at ng North Korea. Sa ika-80 taong paglaya ng Korea mula sa Japanese colonial rule, ipinahayag ni South Korean President Lee Jae-myung na ibabalik niya ang tinaguriang September 19 Comprehensive Military Agreement kung saan magkakaroon ng de-escalation measure sa ilang military activities sa border ng dalawang bansa. 현재 북측의 체제를 존중하고 어떠한 형태의 흡수 통일도 추구하지 않을 것이며 일체의 적대 행위를 할 뜻도 없음을 분명히 밝힙니다. Umaasa naman si Lee na makikipagtulungan ng North Korea sa pagsisikap na magkaroon muli ng tiwala at pag-uusap. 신뢰를 회복하고 단절된 대화를 복원하는 길에 북측이 화답하기를 인내하며 기대하겠습니다. Nagpalitan ng prisoners of war ang Ukraine at Russia. Inulat rin ng Ukrainian State Committee na isa sa mga bihag ay nakakulong ng mahigit sa isang dekada, kabilang ang isang 26 anyos bilang pinakabata at 74 anyos na lalaki bilang pinakamatanda na mga nakinulong ng 7 taon. Kabilang sa mga napalayang military personnel ay mga defender ng Mariupol, Ukrainian Navy soldiers at 10 officers ng State Border Guard. Sinabi ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa kanyang post sa X na ilan sa mga naibalik na katao ay kinulong ng Russia noon pang 2014, 2016 at 2017. Ito ang ika-67 prisoner exchange para sa pagpapalitan ng mga bihag mula pa lamang sa kasagsagan ng pananakop ng Russia taong 2022. Mahigit sa 5,000 bihag na ang nakababalik sa Ukraine. Lumobos sa 13,000 katao o kabataan ang naospital sa Gaza dahil sa malnutrisyon. Ayon sa United Nations Office for the Coordination of Humanitarian Affairs, halos 3,000 sa mga ito ay nasa severe malnutrition na ang kaso. Aabot naman sa 1,012 ang mga truckloads na nakapaghatid ng nasa 13,000 na tonelada ng food supply sa Gaza border, ayon po yan sa World Food Program. Taliwas sa report, lumalabas sa investigasyon na 10 lamang sa mga trucks na tumawid sa border ang nakarating sa mga warehouse sa Gaza Strip, habang ang iba naman ay hindi na umabot sa destinasyon nito. Ayon sa report ng UN, hindi pa rin malinaw kung ito ay ninakaw o hinaharang. Kinundena ng mahigit 100 aid groups na tumutulong sa Gaza ang pagpigil ng Israel sa pagpasok ng supplies para sa mga Palestino na naiipit sa gera. Ayon sa isang joint statement, hindi pinayagan ng Israel ang request ng mga non-government organizations na magpadala ng humanitarian aid sa Gaza o sa Gaza Strip kung kailan nakararanas ang mga mamamayan nito ng matinding kagutuman. Ayon pa sa kanila, hindi bababa sa 60 ang mga request ng NGOs na hindi pinayagan ng Israel sa buwan lamang ng Hulyo. Ilan rito ang aid support galing sa Oxfam ng United Kingdom na nagkakahalaga ng $2.5 million. Natenga naman ang tinatansyang nasa $11 million na halaga ng aid supplies galing sa American Near East Refugee Aid matapos hindi rin payagan na ipasok sa Gaza Strip. Kasalukuyan itong nasa Israeli port sa syudad ng Ashdod na kalapit sa lugar lang ng Gaza Strip. Pangamba rin ng NGOs na kung hindi nila maibigay ang mga pangangailangan ng kanilang mga empleyado na Palestino hanggang Setyembre ayon sa Israel, ay tuluyan na silang mababan sa pagbibigay ng tulong sa mga sibilyan.
Marso, taong kasalukuyan ang magpatupad ng mga bagong patakaran ang Israeli government sa mga humanitarian aid groups tulad ng pag-reject sa registration ng mga ito. Halimbawa na lamang ay kung sa tingin ng Israeli authorities ay isang aid group ay nagpo-promote ng delegitimization campaigns laban sa Israel. Ayon sa mga NGO, ginagamit ng Israel ang registration system na ito upang pigilan ang pagdating ng tulong sa mga nangangailangan sa gitna ng lalo pang tumitinding krisis sa pagkain sa loob ng Gaza. Nahaharap naman po sa hamon ng automotive industry ng South Africa. Ito ay bunsod ng ipinapatupad na tariff law ng Estados Unidos sa automotive products. Gayon din ang mga balakid na kagaya ng kawalan ng trabaho at pagsasara ng mga kumpanya nitong nakalipas na 2 taon. Narito po ang karagdagang detalye mula kay Kathleen Gao. Noong Miyerkules, binanggit ni South African Trade Minister PAGSUKO ang mga dahilan ng pagsasara ng 12 kumpanya at pagkawala ng 4,000 mga trabaho sa motor industry ng bansa mula pa noong 2017. Kabilang dito ang mababang benta ng mga sasakyang gawa sa bansa at ang pagdagsa ng exports. Sa kasalukuyan, nasa 115,000 katao ang nagtatrabaho sa motor industry ng South Africa. At higit sa 80,000 naman ang sa component manufacturing. Ayon sa mga eksperto, dahil sa taripa ng US sa mga sasakyan at auto parts ng bansa na ipinataw noong Abril, mas maraming trabaho ang nasa peligro at may mga kumpanyang nawalan na ng American contracts. Ayon kay Rinay Motilal ng National Association of Automotive Components and Allied Manufacturing, inaasahan na nila na unti-unting mawawala ang US contracts ng bansa. Anya, marami silang kailangan trabahuhin pagdating sa paghahanap ng panibagong market. Ayon naman kay Gendamark Automation Director Siegfried Lokuch, US customers nila ang babalikat sa 30% taripa sa kanilang mga produkto. It's been a bit of a wild ride because the plans that we made, unfortunately we can't use that plan anymore, and now we're in a situation where this line as it is now, when it arrives in the US, my customer is going to have to pay 30% tariff. Anya, bilang mga negosyante, pagsubok sa kanila ngayon ang kawalang katiyakan sa kinabukasan ng kanilang pakikipagkalakalan sa US. Currently, as it stands now, we've got about 750 million rands in the deals with our American customers that are at risk of us losing them. Which I don't know if they're going to still buy the lines from us. We thought we were going to get the orders. We were in a good position. So only time will tell. So it's very uncertain, and as a business owner, you can't make decisions if you have uncertainty. Samantala, noong Martes, nagsumiti ang South Africa ng panibagong alok ukol sa isang trade deal sa Washington. Layon itong mapababa ang 30% taripa na ipinataw ng Trump administration sa kanila noong nakaraang linggo. Kathleen Gao para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Noong Miyerkules naglabas ng pahayag ang US Department of State ukol sa paghihigpit nito ng visa para sa ilang mga opisyal ng Africa, Cuba at Grenada. Kabilang sa mga paghihigpit, pati na ang kapamilya ng mga ito. Alamin po natin kung bakit mula kay JC Yumul. Ang dahilan ng US visa restrictions sa African, Cuban at Grenadian government official, pati sa kanilang mga kapamilya, ay dahil sa kaugnayan ng mga ito sa umano'y medical mission scheme ng Cuba. Ayon sa State Department, sa pakanang ito, inuupahan ng ibang bansa ang mga medical professionals ng Cuba at binabayaran ng malaki. Subalit, sinasabing binubulsa ng mga otoridad ng Cuba ang kinikita mula rito. Dagdag sa pahayag ng State Department, pinayayaman ng scheme na ito ang korap na Cuban regime habang inaalisan naman ng mga mamamayan ng Cuba ng maayos na medical care.
Nagbabala ang Estados Unidos na patuloy na aaksyong ito tungo sa ipagwawakas ng forced labor. Nananawagan din ito sa mga bansa na bayaran ng tama ang mga doktor, hindi ang mga nagmamanginoon o tinatawag na regime slave masters. Binigyang diin ng pahayag na sinusuportahan ng US ang mga mamamayan ng Cuba at pinapanagot ang mga namamantalang mga opisyal ng pamahalaan nito. JC Yumol para sa mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point. Daan-daang mga bahay ang binaha sa Mexico City dahil rito naapektuhan ang operasyon sa paliparan ng lungsod. Si Pearl Rogacion para sa report. Dahil sa mabigat na pangapag-ulan sa silangang bahagi ng Mexico Valley mula noong Linggo hanggang Lunes, daan-daan ng mga kabahayan sa munisipalidad ng NAGKSAUSAP ang lumubog sa tubig. Naantala rin ang mga operasyon sa International Airport sa Mexico City. Noong Martes sa NAGKSAUSAP, lumusong sa hanggang tuhod na tubig ang mga residente. Sa loob ng kani-kanilang mga tahanan, mas mataas ang tubig na naipon dahil ang mga ito ay nakatayo ng mas mababa sa kalye. Napinsala ang kagamitan ng mga residente tulad ng mga kama, damit, appliances at iba pa kahit sinubukan ng mga residenteng isalba ang mga ito. Nagreklamo ang mga binaha sa kakulungan nila ng tulong mula sa gobyerno na hanapan ng lulusutan ang tubig. Ayon sa mga residente, ang pagbaha ay dulot ng mahinang sistema ng paagusan ng tubig. Toda mi vida que yo recuerde he sacado agua. Últimamente pues ya con bomba, pero cada año es lo mismo, ¿no? Pero hoy sí nos rebasó. Esta es la tercera vez que nos pasa así, pero esta ya es la peor. Yo no sé el gobierno que si cierra compuertas, si no son suficientes, pero esta inundación que sucedió hoy no la tenemos desde hace, no sé, unos 10, 12 años, pero no de esta magnitud. ¿Me lo puede decir fuerte, por favor? 3 araw nang bumabaha sa metropolitan area ng Mexico City. Nagkaroon ng malawakang pag-antala sa mga aktibidad sa lungsod, kabilang na ang flight delays at cancellations sa Mexico City Airport. Sinasabing ito ang pinakamalalang pag-ulan mula pa noong 1952. Ayon kay Mexico City Mayor Clara Brugada, araw-araw bumali ng record ang mga pag-ulan na naganap sa lungsod nitong nakaraang mga araw. Pearl Rogacion para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Ilang oras na lamang mula ngayon, maghaharap na sina US President Donald Trump at Russian President Vladimir Putin sa isang military base sa Alaska. Pag-uusapan po ng dalawa kung paano ba tatapusin ang labanan sa pagitan ng Russia at ng Ukraine. Rosel Feria para sa balitan yan. Hindi nag-iilusyon si Pangulong Donald Trump na may mapagkakasunduan sa pulong nila ni Russian President Vladimir Putin. Ayon sa Pangulo, ihahanda lamang ng pulong ngayong araw ang entablado para sa darating pang mga pag-uusap. I think it's going to be a good meeting, but the more important meeting will be the second meeting that we're having. We're going to have a meeting with President Putin, President Zelensky, myself, and maybe we'll bring some of the European leaders along, maybe not. I don't know that it's going to be very important. We're going to see what happens. And I think President Putin will make peace. I think President Zelensky will make peace. We'll see if they can get along. And if they can, it'll be great. Sa Kremlin noong Huwebes, pinuri ni Putin ang administrasyon ni Trump. Anya, tila gumagawa ito ng sinserong mga hakbang upang resolbahin ang laban ng Russia at Ukraine. Dagdag nito, maaaring magkaroon ng kasunduan ng Moscow at Washington ukol sa armas nuklear. Upang maging matagumpay ang pagpupulong ng dalawang lider, sinabi ni political scientist Clemens Fisher na hindi maaaring pabor ito sa Russia lamang. For Mr. Putin, it does show he is still so important that the leader of the Western world invites him to his own country and therefore he joins. So what may be the outcome? Mr. Putin will have to deliver at least something for Mr. Trump which he can sell at home, and that might be a ceasefire towards Ukrainian cities in the hinterland. Nothing more but nothing less.
Samantala, nakaabang ang mundo kung ano ang magiging temperatura ng pakikitungo ni Trump kay Putin. Yun bang humahanga sa Russian leader o yung kritikal sa opensiba nito laban sa Ukraine? Nakamasid si political scientist Agila at iba pang sumusubaybay sa Kremlin kung mabibighani bang muli ni Putin si Trump. But he has his fascination, and he believes somehow that Putin is his friend. Putin is a former KGB case officer. He's a former judo champion. He is very good at understanding people's weaknesses, at understanding how to flatter people, to manipulate them, how to appeal to them. Kinumpirma ni Trump na magsasagawa ito ng isang news conference pagkatapos ng pulong. Subalit, hindi malinaw kung kasama ba ang Russia dito. Rosel Feria para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Kumpiyansa si US President Donald Trump na handa na si Russian President Vladimir Putin sa peace agreement. Ang dalawang lider ay maghaharap sa Joint Base Elementor Richardson sa Alaska. Kasama sa pag-uusap ang kasunduan ukol sa nuclear arms control sa pagitan ng US at ng Ukraine. Kabilang o sa kabila ng paniniwala ni Trump sa matagumpay na kasunduan, pinaghahandaan pa rin niya ang posibilidad ng pagkabigo nito na maaaring sundan naman ng pagpupulong kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Hinihintay rin ng publiko kung si Trump ang nahaharap sa Alaska ay isang matapang at mahigpit na lider o isa bang negosyanteng nais pairalin ang kanyang pansariling interes. I think my instinct really tells me that we have a shot at it, okay? And you'll find that out later on, and maybe even today, but we have a shot at it. Look, it's got to be solved. I would say this, that war could have escalated in something much better. That could have been a world war. I think if we didn't come, Ukraine-Russia would have ended up being a world war. And I stopped that. That stopped. Now the only question is, when is it going to be settled? And it could be very soon. Thank you. Pinababawi naman ni US First Lady Melania Trump kay Hunter Biden ang mga sinabi nito hinggil sa ugnayan ni na President Trump at Jeffrey Epstein. Nais din na may bahay ni Trump na humingi ng tawad ang anak ni dating US President Joe Biden na si Hunter. Magugunitang sinabi ni Hunter na ang sex offender na si Jeffrey Epstein na ang susi kung bakit nagkakilala sina Melania at ang kasalukuyang US President sa isang party noong 1990s. Tinawag naman ito ni Melania na isang false, defamatory at extremely salacious statement at binantaan si Hunter ng mahigit $1 bilyong na kaso. Tumanggi naman si Hunter na bawiin ang pahayag at sinabi sa isang interview sa Channel 5 News na isang pananakot ang pagbabanta ang ginawa ni Melania. To his process to be able to do that, because they are experts at drawing this out, and this is what he always does. He sues everybody and he sues them into oblivion, and he makes it so costly. But look, here's what I'm saying to the American people is, if you want to know the origin and the nature of the relationship between Donald Trump, Melania Trump, and which I have no personal knowledge of. I can only go by what has been reported. But if you want to know that nature, then let's all go figure it out together. The connection to them. I'll be the point of the tip of the spear for you. Itinanggi rin ni US President Trump ang pahayag ni Hunter at iginiit na hindi si Epstein na nagpakilala sa kanya kay Melania kung hindi ang modeling agent na si Paolo Zampoli sa dating New York Fashion Week party noong 1998. Approved din sa US President na ituloy ni Melania ang legal action laban kay Hunter. Susunod, air show sa South Africa na uwi sa trahedya. Presidente nagpanik nang akalain niyang na-stuck siya sa sinasakyang elevator. At French tennis player Terence Atman patuloy ang laban sa Cincinnati Open. Mga detalye po ng mga balita niyan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International.
When a story starts with faith, it can only grow further and stronger. As time passes by, we learn about your story. In an institution of exceptional healthcare with genuine Christian compassion, we care about you. With a safe, secured, and sanitized environment, accompanied by a team of trusted healthcare professionals, we're built this way to serve you better. By providing affordable health services to general population, we want what's best for you. Because at New Era General Hospital, everyone matters. Sa buwan ng Agosto, sabay-sabay nating ipagdiwang ang buwan ng wika. Halina't magsama-sama ang buong pamilya sa isang espesyal na palabas na may halong kwento, awit at kulturang Pilipino. Alamin ang yaman ng ating sariling wika, damhin ang halaga ng pagkakaisa at pagmamalasakit, at ipagdiwang ang pagiging isang Pilipino. Dahil wika mo, ipagmalaki mo. Yan ang ating aabangan dito lang sa Ito Ang Tahanan ngayong Sabado at Linggo alas 8 hanggang alas 9 ng umaga sa Net25. Sa Net25. Nagbabalik ang mata ng Agila International at sa pagpapatuloy po ng ating mga balita ngayong gabi. Nauwi naman sa trahedya ang air show ng Next Generation of Aviation Professionals Global Summit sa South Africa matapos bumagsak ang kanilang light aircraft sa karagatan ng Durban North Beach sa KwaZulu-Natal. Makikita sa video ang isang CCAEC Extra 300 aircraft na paikot-ikot sa ere bago ito tuluyang bumagsak sa dagat. Batay sa mga opisyal, nangyari ang aksidente pasado alas 12 ng hapon habang nasa kalagitnaan ito ng huling pagtatanghal. Kaagad rumisponde ang mga otoridad at mga ambulansya sa insidente upang magkasana search operation para sa sakay nitong piloto. Ayon sa spokesperson ng Accident and Incident Investigations, mabilis na rumisponde ang Emergency Medical Services and Law Enforcement at patuloy silang magbibigay ng ulat ukol sa insidente. Sa pahayag naman ni Police Spokesperson Robert Netshinwanda, sinabi niyang natagpuan na ang ibang bahagi ng eroplano habang ang piloto ay patuloy pa rin pinaghahanap. Tumamang ka ng pakpak ng isang eroplano sa Taiwan bunsod ng masamang panahon. Sa videong ito ay makikita ang pagtama ng right wing ng Boeing 747 habang ito ay naglalanding sa Taipei, Taiwan Dawan International Airport noong Agosto 13. Ang insidenteng ito ay dulot ng bagyong Podul na may local name sa Pilipinas na bagyong Goryo. Tuluyan nang nakababa ang aircraft matapos ang 3 beses na pagtatangkang maglanding. Wala namang naitalang sugatan at nasawi sa nasabing insidente. Sa Portugal, labis na kalungkutan naman po ang nararamdaman ngayon ng mga residente dahil sa naitalang sunog sa kanilang lugar. Ilan sa mga residente ay pinilit pang palikasin ng emergency teams. Narito ang report ni Cherry Cabiad. Noong Huwebes, isang may edad na residente ng Portuguese village na Benvende ang hinila papalayo ng fire emergency teams. Pilit kasing tinutubigan nito ang paligid ng kanyang tahanan laban sa nagliliyab na sunog sa palibot ng kanyang bayan. Narito ang naging eksena sa gitna ng umuusok na paligid. Samantala, sa kalapit kalye, pilit ding dinidiligan ng isa pang residente ang paligid ng kanyang tahanan sa pag-asang mapipigilan nito ang nangangalit na apoy. Venho de passagem, acabei por ajudar essa senhora que estava aí muito aflita, a gritar,
Dagdag nito, kulang ang aksyon ng mga bombero para matulungan silang mga residente. Gosto muito. Mas maioritariamente por causa desta gente que está aqui toda de braços dados e que não faz nada. Se não há água, há géstias, há ramas, há tudo. Olha para aqui. Filme lá os bombeiros quando se estão sem fazer nada. Isto é uma vergonha. Nagsimula ang sunog sa Trangcoso kung saan naroon ang Benvende noong Sabado. Ayon sa Civil Protection Service noong Miyerkules ng gabi, isang pagkidlat ang nagmitsa sa isang lugar na inakalang ligtas na sa pag-apoy. Naging pangkaraniwan na sa Mediterranean region ang mainit at tuyong summer season. Ngunit kamakailan, naging mas mapanira at mas mahirap kontrolin ang wildfires na pinalalaki ng matinding init at hangin. Ayon sa mga siyentista, ang wildfires ay isa lamang sa mga resulta ng pabago-bagong klima hindi lamang sa rehiyon kundi pati sa buong mundo. Cherry May Cabiad para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Kuha sa CCTV ang residente na nagpanik nang akalain niyang na-stuck siya sa elevator habang bumubukas naman ang pinto sa likuran nito sa isang apartment sa Guangxi, China. Pumasok ito sa kaliwang bahagi ng elevator katabi ng hanay ng mga pindutan. Nang makarating sa palapag, hindi alam ng residente na nasa kabilang pintuan ang exit kaya naman hinintay niyang bumukas ang pinto sa kanyang harapan. Nagsimula na itong magpanik at pinindot na ang emergency button, desperado humingi ng tulong sa mga administrador ng apartment. Kalaunan, ipinaliwanag ng maintenance worker sa pamamagitan ng intercom na kailangan niya lamang lumingon sa kanyang likuran. Banggit pa ng caretaker na natawa na lamang sila sa nangyari. Sa iba pang mga balita, tila welcome naman sa mga taga-Anchorage, Alaska ang pagbisita ng dalawang world leaders sa kanilang lugar. Sa kanilang lugar kasi magpupulong sina US President Trump at Russian President Vladimir Putin ngayong Biyernes. Subalit para po sa mga turista, hindi sila bilib sa pinaka-aabangang meeting na ito. Alamin natin ang mga detalye ng balita niyan mula kay Thomas I. Likeness. To many Americans, Alaska is just an afterthought. That frozen land way up north near Canada. Seldom in American newscasts. Just not a lot happens up there that seems to catch the attention of those living in the lower 48 states. Today, though, it is different. Two world leaders, Donald Trump and Vladimir Putin, are meeting at a military base in Anchorage in a bid to try to figure out how to end the Russia-Ukraine war. Local resident Jean-Paul Bequiron likes the spotlight being shined on his state. I think it's great. I mean, Alaska is very vital to the United States, and it's a prominent state for, the red state, as you could say. Trump is a big, factor here, and I think it'd be great for us to have it here. Yeah. President Justin Asen also doesn't mind the attention the state is getting, although he doesn't seem to be quite as up-to-date on current events. Yeah, I heard about it's something to go with the Ukrainian war. So, I hope peace goes out. We don't want another war. Yeah. So, just all love. I like what Trump is doing, trying to get peace. Tourists like King Lee of Maryland, well, he's just not impressed at all. I found it ironic that we were going to be here when my two favorite dictators are going to be in the city. No, I just think it's a distraction to alleviate some of the other issues Trump is facing. And Denise Flock from Minnesota says she would give it a pass if she was staying. Our tour group is leaving today, so we won't be here. But if we were here, I would not be anywhere near it. I'd be opposite of the town. I'd be on the other side. The city's souvenir shops are cashing in on the summit. Products ranging from the interesting to, the downright tacky. So for the next 48 hours, Alaska, the 49th state, isolated in the far northwestern corner of North America, will enjoy its day in the sun. Thomas I. Likeness, Matanang Agila International. Trusted, connected, on point. Sa Greece, ikinadismaya ng mga olive growers ang pagkasunog ng mga olive trees na karamihan ay minanapan nila sa kanilang mga ninuno ilang daang taon na ang nakalilipas. Natupok ang mga punong ilang henerasyon na ang pinagsilbihan. Narito ang report ni Rose Papa Angeles.
Ito ang 64 na taong gulang na olive grower na si Panagiotis Kasuras. Kabilang si Kasuras sa olive growers ng Greece na ngayon namimighati dahil sa pagkasunog ng mga puno ng olibo dahil sa 3 araw na nagliliyabang wildfire doon. Ayon kay Kasuras, minana pa nito ang 150 taong gulang na mga puno mula pa sa kanyang mga kalululuhan. Εδώ είναι τα δέντρα μας που είναι πάρα πολλών χρονών, αυτά που μας δίνανε το λάδι, αυτά που είχαμε καμάρει ότι τα κρατήσαμε από τις γενιές που τα παραλάβαμε και είναι η μαύρη μέρα που μας ξημερώνει. Ο αέρας και η φωτιά ήταν με μίσος εναντίον μας, όλων. Αυτό που μας έχει μείνει είναι πίκρα, λύπη και πώς θα αντιμετωπίσουμε την επόμενη μέρα. Nagsimula ang sunog noong Martes at umabot na sa Basatika, isang lugar malapit sa Patra, isa sa malalaking lungsod ng Greece. Tinusta nito ang mga lupain at bulubundukin na ikinahinto ng trapiko. Libo-libong tao ang inilikas dahil sa apoy. Inilarawan ng kapatid ni Kasuras ang pagkalat ng apoy na ngayon lamang nila naranasan. Η φωτιά ήταν κάτι πρωτόγνωρο, δεν το είχαμε ξαναζήσει. Από πού προήλθε, δεν το μπορούσε. Η φωτιά δεν ήξερες από πού ερχόταν, ήταν πάρα πολλά τα μέτωπα. Δηλαδή κοιτάγαμε δεξιά μας, ερχόταν από αριστερά, κοίταγες στο 1 χιλιόμετρο, ήταν η φωτιά στα πόδια σου. Dinitalya rin ito kung anong mga pag-aari ang kanilang naisalba at kung ano ang hindi nakaligtas. Το αποτέλεσμα ήταν αυτό που βλέπετε, οι περιουσίες μας να καούν όλες. Δηλαδή να μην υπάρχει τίποτα, αλλά σώσαμε τα σπίτια μας, στην τελική και τις ζωές μας. Τα ζώα, ό,τι μπορούσαμε, αυτό, δόθηκε μια μάχη. Τώρα, το αύριο δεν το ξέρουμε. Higit 2 araw nang nakikipagbuno ang mga bombero sa tila ayaw humupang apoy. Ayon kay Kasuras, dekada ang bibilangin bago muling may mabuhay mula sa nauling na lupain. Αυτό το κομμάτι που είναι οι ελιές, με αυτό ζούσαμε. Είναι πάνω από 150 χρονών και αυτές καταστραφήκανε και δεν υπάρχει πάλι περίπτωση να ξαναγίνει κάτι για δεκαετίες. Dagdag nito, ilang henerasyon na ang pinagdaanan ng mga punong olibo, subalit ngayon nalimas lahat. Κοιτάξτε εδώ που ζούσε ο προσπάπου, οι παππούδες μου, ο πατέρας μου, το πήραμε εμείς να καλλιεργούμε τις ελιές, τα όρια, το αυλάκι που ήταν το ποτιστικό, που έρχεται άλλο επάνω. Rose Papa Angeles para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Sa Brazil, nahaharap ngayon sa krisis ang industriya ng asayi. Ayon po yan sa local collectors and producers. Ito ay dahil sa panibagong mga taripa na maaaring magpababa ng produksyon at export opportunities ng mga ito. Narito po ang report ni Terilyn Cunanan. Ayon sa isang acai collector na si Amarim Textera, dahil sa taripa ng US, mababawasan ang produksyon at presyo ng kanilang produkto at maaapektuhan ang kanilang kikitain. Com essas tarifas que está tendo, nosso produto vai cair de produção, vai cair de preço, né? E vai ficar difícil para nós, né? Muito difícil para nós que trabalhamos nesse ramo aí, de açaí, vai ser difícil. Porque ele está colocando essas tarifas alto, né? E o açaí é uma fonte de renda nossa aqui, né? Nosso lugar aqui, que nós trabalhamos com ele. E já estamos sentindo já o impacto, né? Dagdag ni Textera, sakaling walang mapagkasunduan, mapipilitan silang humanap ng ibang pagbebentahan. Se ele não chegar de uma negociação, vai ficar um pouco difícil, né, para nós. Vai ficar um pouco difícil. E o plano B, que nós poderíamos agir assim, era nós criarmos, bater para nós mesmo, tipo pro Brasil mesmo, para nós aqui mesmo, dentro do país mesmo. Para sa producers tulad ni Kali Keresma, nag-aalala sila sa kawalan ng ibang mapagbebentahan. Precisamos ter alternativa para vender o açaí, sabendo que um preço estava mais alto e agora baixou muito e não tem quase mercado para trabalhar. Normalmente, quem trabalha com mercado raramente tem um plano B, né? Não vai mudar do mercado do dia para a noite. Aí tem que se adaptar ou se readaptar a outro modelo, a outro mercado
e tentar coisas diferentes. Mas, por enquanto, a realidade é essa. Temos que trabalhar nessa realidade que temos. Dahil sa sitwasyon, marami ang napilitang magbenta locally. Para sa negosyanteng si Anderson Pires, umaasa silang magkaroon ng mabuting ibubunga ang perwisyo sa pag-export. Aí a nossa expectativa é que para a exportação diminua lá para que apareça mais fruto para a gente, que o preço melhore. Mabentang mabenta sa US ang bowls at smoothies na gawa mula sa Amazon berry na acai. Subalit, malamang ay magbabago ito matapos ang 50% taripa sa mga produkto ng Brazil. Dahil dito, maaaring maging luxury item na ang acai sa US. Terilyn Cunanan para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Sa ibang balita, nasa 700 flights ng Air Canada ang kakanselahin ngayong Biyernes, bunsod ng nakaambang protesta ng mga flight attendants nito. Sakaling matuloy, may 100,000 mga pasahero ang apektado at magkukumahog na humanap ng alternatibong travel plans. Plano ng flight attendants ng pinakamalaking carrier ng Canada na mag-walk out dahil sa nakabiting pag-uusap kaugnay sa pagtaas ng sahod at trabahong hindi nababayaran. Si Cherry Recolizado para sa balita. Para sa travelers sa Canada, hindi magandang balita ito. Tiyempo ang strike kung kailan saksakan ng dami ang bumibiyahe dahil summer. Aminado ni Air Canada spokesperson Ariel Melol-Wetzler na kakambal ng flight cancellations ang maraming problema. Abrupt work stoppages at airlines create chaos for travelers. We have all seen pictures of people sleeping at airports, stranded far from home, and uncertain of their travel. This will also impact our cargo operations and have consequences on the supply chain. Para sa marami, maaaring katumbas ng strike ay mga bakasyong hindi matutuloy. At para sa international travelers, ibig sabihin ay maiipit sila sa ibang bansa. Tulad na lang ng mga biyahero't biyaherang ito mula sa Toronto na mukhang walang matutuluyan ng ilang araw. Our flight was for Sunday, but we have to anticipate the flight to avoid the probable strike. So it's not comfortable. If they cancel the flight, I mean, I have no choice. I just wait and put my complaint. Biglang tinapos ng isang airline ang news conference nito noong Huwebes nang nagdatingan ang union activist sa lugar. Ayon kay union spokeswoman Natasha Estea, gustuhin man ng flight attendants na magtrabaho, napilitan ang mga itong mag-strike dahil na rin sa kagagawan ng airline. This is not something that we want. We love our passengers. It's our livelihood. We don't want to be out of a paycheck. We want to get back to the table and discuss. Hiniling ng Air Canada sa federal government na makialam na at magpasya. Subalit hanggang ngayon, walang tugon mula kay Prime Minister Mark Carney. Kung walang kasunduan na magaganap bago ang strike deadline, tila maraming mabibitin na hindi masayang mga biyahero at biyahera. Sakaling matuloy ang walkout, sinabi ng airline na gugugol ng may 1 linggo bago makabalik sa maayos na daloy ang operasyon nito. Cherry Recolizado para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Inaprubahan na ng National Basketball Association o NBA ang pagbebenta sa Boston Celtics sa halagang $6.1 billion o mahigit 345 billion pesos. Ang naturang koponan ay ibebenta sa grupong pinamumunuan ng private equity mogul na si Bill Chisholm. Kapag tuluyan ng makumpleto ang bentahan, hahawakan ni Chisholm ang 51% ng naturang koponan at mabibigyan na siya ng full control sa team pagsapit ng taong 2028. Sa naturang taon, inaasahang tataas ang halaga ng record-breaking franchise hanggang sa $47.3 billion. Ang grupo ni Chisholm ang naglaan ng pinakamalaking bid at tinalo ang 2 iba pang grupo. Kabilang sa mga nagnaisa ng makabili ng naturang koponan ay si Celtics minority partner Steve Pagliuca.
Pinagkakaguluhan sa Cincinnati Open ngayon ang up-and-coming French tennis star na si Terence Atmana. Si Kyle Lara para sa storya. Ang 23-year-old Frenchman na si Terence Atmana ay 6 na taon nang naglalaro sa pro tennis circuit bago nito makamit ang kanyang breakout performance sa ATP Masters 1000 Cincinnati Open. Ito ay nagsisilbing patunay sa quote na every point counts sa game of margins katulad ng tennis. Nagsimula ang kampanya ng world number 136 na manlalaro na makuha ang kanyang unang ATP title sa pamamagitan ng isang 3-set battle laban si world number 15 tennis player Flavio Cobolli na nagtapos sa final scores na 6-4, 3-6 at 7-6. Sunod naman dito ang kanyang pagdomina sa straight sets laban kay world number 47 Brazilian tennis player João Fonseca sa score na 6-3, 6-4. Pagkatapos naman nito ay pinataob ang world number 4 American favorite na si Taylor Fritz. Kinuha ni Fritz ang first set sa kanilang knockout 3-set thriller, ngunit nanaig naman ang katatagan ng mentalidad ni Atmana para matabla ang score sa isang second set tiebreak. Pinaigting naman ng left-handed tennis star ang kanyang opensa sa third set para tuluyan ng makuha ang match mula sa top-ranked American player sa final scores na 3-6, 7-5 at 6-3. Sa quarterfinals naman ay nakaharap ng Frenchman ang world number 7 na si Olga Runa, kung saan inaasahan ng lahat ng analista na magtatapos ang underdog story ni Atmana. Hindi naman nagpatinag ang rising star, sa halip ay nanaig pa ito ng tapusin ang laban sa straight sets na may final score na 6-2, 6-3. Dahil dito, mula sa rank 136, humantong siya sa 69th place sa men's rankings. I don't think that any words can describe how I feel right now. I mean, it's pretty insane, to be honest. I cannot believe it, you know. So being here in the semi-final of the Master 1000, breaking to the top 100 and even more with the win tonight, it's also a lot of money for me, so it's going to be very helpful for my career. So it means a lot to me, to be honest. I'm very emotional about it, and it means a lot to me, yeah, definitely. Hindi pa dito nagtatapos ang kanyang istorya dahil nakatakda ang kanyang paghaharap sa semifinals laban sa pinakamalaking pagsubok sa torneo, ang world number 1 tennis star na si Jannik Sinner matapos ng kanyang Wimbledon Grand Slam win. Ito na kaya ang magiging huling kabanata ng kanyang Cinderella story o ito ang magsisilbing mitsa sa pag-usbong ng kanyang karera sa larangan ng tennis? Abangan natin sa mga susunod na araw. Kyle Lara para sa sports ng mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Inilabas na po ni Blackpink member Lisa ang music video ng kantang Dream sa ilalim ng direksyon ni Oh Jun Kwon. Kasama niya rito ang Japanese model at aktor na si Kentaro Sakaguchi bilang kanyang kasintahan. Makikita sa music video ang paglalarawan ng kanilang relasyon mula sa masasaya at mapapait na alaala hanggang sa pagkawala ng kanyang minamahal. Tampok ang kulay black and white na nagpapahatid ng bittersweet at emosyonal na kwento. Ayon kay Lisa, ang kantang ito ay tungkol sa pagmamahal, makatotohanan ng emosyon at pagbitaw sa taong minamahal. Kaagad naman itong nakatanggap ng milyon-milyong views sa YouTube dahil sa pagtangkilik ng kanyang mga fans. Ang kantang Dream ay bahagi ng kanyang solo debut album na Alter Ego na nagbibigay mensahe ukol naman po sa pangungulila sa isang tao at naghahangad na muling makabuo ng koneksyon sa isa't isa. Usapang milyon-milyon, umabot na po sa mahigit 10 million views ang nailabas na episode noong Martes ng New Heights podcast ni Travis Kelce kasama si Taylor Swift. Ayon sa ulat, naging matagumpay din ang podcast episode na ito sa Spotify makalipas ang 12 buwan kung ikukumpara sa mga nakaraang episodes. Tumaas ang porsyento ng mga tagapakinig, umabot ng 3,000%, 2,500 sa streams, maging ang bilang ng mga babaeng nakikinig na may 618%. Kasabay din ito ang pag-anunsyo ng singer ng kanyang ika-12 album na ilalabas na sa October 3 kasama si Sabrina Carpenter.
Kilala ang New Heights podcast sa pangunguna ng magkapatid na Jason Kells at Travis Kells para sa pagbabahagi ng mga kwento o pananaw tungkol sa trending sports headlines at mga kaganapan sa pop culture. Nagbigay naman po ng nakagugulat na spoiler si Joe Jonas matapos aksidenteng banggitin ang note na Read Camp Rock 3 sa kanyang teleprompter sa segment ng Hot Ones versus Show. Nagulat tuloy ang kanyang mga kapatid kaya naman natawa si Joe habang nagsusorry sa Disney na tila kumpirmasyon na tuloy na nga ang pelikula. Read your last Notes app entry out loud. Uh-oh. Read Camp Rock 3. Okay. Pretty good. That's a pretty good one. It's the truth. It's literally right here. Sorry, Disney. Uminit ang usapin na magkakaroon ng Part 3 ang Camp Rock movie ilang araw matapos ang reunion ng Joe Brothers kasama si Demi Lovato sa MetLife Stadium. Ilan sa mga inawit nila ay ang mga hit songs na This Is Me, Wouldn't Change a Thing at Gotta Find You. Naging iconic ang Camp Rock at Camp Rock 2 movies ng Disney Channel. Ito rin ang nagpasikat sa Jonas Brothers at kay Demi. Pagamat wala pang opisyal na pahayag ng Disney, umaasa naman ang maraming fans na matutuloy ang ikatlong pelikula ng Camp Rock. Sa iba pa mga balita, maglalayag naman ang isang panda-themed ferry bilang bahagi ng selebrasyon sa kaarawan ng panda twins na sina Gia at Dede sa darating na Biyernes. Dinagsa naman ng maraming mamamayan na turista ang naturang ferry upang kumuha ng mga litrato dahil sa kaaliwan na hatid nito sa kanila. Bahagi naman ng selebrasyon na maghatid saya sa mga bisita habang nakasakay sa isang panda-themed ferry sa kahabaan ng malatanawing biyahe nito sa Victoria Harbor. Magsisimula ang paglayag nito sa darating na Biyernes hanggang October 12 ngayong taon. Ipinanganak po ang Panda Twins sa Ocean Park, Hong Kong noong nakaraang taon at sila ang kauna-unahang kambal na giant panda na talaga namang minahal at tinanggap ng mga mamamayan. Sa Prague, isang kakaibang paraan ang ginagamit ng mga zookeepers para maalagaan ang dalawang batang lesser yellow-headed vultures o savanna vultures. Gumamit sila ng hand puppets na kawangis ng kanilang mga magulang na ibon na nakatutulong upang hindi sila matakot sa tao at mapalakas ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga ibang buitre. Kondor menší je velmi vzácně chován v evropských zoologických zahradách. Vlastně pouze 3 zoologické zahrady nebo ptačí parky ho rozmnožili tento druh. A kdybychom ho odchovávali vlastně v přímém kontaktu s člověkem, tak on by získal vtištění, imprinting člověku a potom by bylo vlastně obtížné rozmnožovat toho jedince v rámci druhu, těžko by hledal partnera, takže vlastně jsme přistoupili k tomu odchovu s maňáskem, s loutkou, tak aby co nejvíc vlastně viděl ty signální znaky těch rodičů, tu žlutou hlavu, takže jim vlastně podává tu potravu někdo podobný těm rodičům a teďka, až vlastně ta mláďata povyrostou, tak se budeme snažit dát co nejdříve vlastně do blízkosti rodičů, aby viděli ten svůj druh vlastně, aby to vtištění bylo na kondory menší a mohli se v budoucnu rozmnožovat. Ginamit rin ito dati sa mga ibang ibon katulad ng rhinoceros hornbills at Javan green magpies na may kakaibang katangian gaya ng makulay na pakpak o malaking tuka. Sa ganitong malikhaing pamamaraan, hindi lamang naaalagaan ang mga nasabing ibon, kundi pinoprotektahan din ang kanilang kinabukasan sa kalikasan. Tak kondoři menší vlastně byli s loutkou, nebo jsou s loutkou odchovávání poprvé, nicméně vlastně používání loutky v odchovu ptáků je poměrně běžná praxe. Jsou známy vlastně odchovy kondorů kalifornských v Americe, to už bylo vlastně od 70. let. My jsme i v Zoo Praha použili loutku vlastně v minulosti u ohrožených krasek jávských nebo u dvojzoborožců nosorožčích, takže už vlastně máme zkušenosti s odchovem s loutkou některých druhů a víme vlastně, že ten imprinting vlastně jakoby není, to vtištění není na toho člověka takové a je určitě vlastně dobře, je-li to možné odchovávat s loutkou, tak aby se mohli ty jedinci dál rozmnožovat. At
tandaan na narito po kami para maghatid ng balita sa anumang dako ng mundo. Happy weekend, everyone! Magandang gabi. Ako po muli si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alago Flores na bumabati rin po ng happy weekend sa inyong lahat. Itong Mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point.